Tapos kumukulog. Rain, babe? Nag-rain? Yan yung mga kasamahan ko. Aray ko. Yung mga kasamahan ko. Hala, natakot ang bata. Huwag ka matakot. Okay lang yan. Ako siya sa kulog. Yan, naglakad na kami. Katatapos lang po namin lang. Katatapos lang ganang gawain namin. Tapos mamayang gabi po. Mamayang hapon na gawain. Gawain. Saan na bahay nila? Vlog. Hi sa vlog ta. Aray ko dayang. Baba na muna. Takot siya sa ano. Hindi oh. Yan. Ano ba kita sa McDo? Pupunta kami sa McDo. Tatapos na ng gawain namin. Huwag mo muna pakialaman natin. Baby, comfort si baby. Labo baby, labo. Siya na. Baby. Karadok mo sana baby. Kiss mo si baby. Ano nga pares to? Sit na nga, Jay. Sa Japan. Pili na kayo dito. Ang gaganda. Saka dito. Maganda ba ang ginaya? Sino yan? Sila. Sabihin mo kay Lorraine, magkita kami sa punto ni Papa. Siguro may isip Say hi! Kami. Hindi ko pa namin kukontakin, ha? Tumakas ka na. Ako nang bahala kay Angel tsaka kay Marco. So ganda ng mga damit. Kailangan ko muna lumayo sa'yo. Ang dalawang bata na makukulit. Hi Naya! Hi Shareya! Makukulit sila. Kanina pa yan sila naglalaro. Hello! Tingnan nyo. Po! Natakot sila. Ang magpinsan. Magpinsa ha? Guys, oh. Hello guys, oh.